Sige, mainit siya, mainit. Tapos balik kayo ha, kung ano. Ready, kayo. Ready, dito. Sige na ba? Sige na. Sa Florida Blanca, Kayo maya. Sige na, doon kayo. serbisyo publiko, puso ang sandigan kapag may pangangailangan siya ang unang Salamat tayo kay Batman ng Robin ha. Sa atin, Florida, Pola Kabay. tatanda, hindi pinababayaan. Mga team vloggers ng Florida. Lagi kumikilo sa bawat sulok ng bayan ng Florida. Maraming salamat. Yes. bayan. May pag-asa, hindi niya pinababayaan ang bukas ng mga bata. Handang makinig, handang umantabay sa bawat problema, solusyon ang ibinibigay. Tumatawag ang Nagtalo, sir. komunidad, nandyan siya. Walang alinlangan, pusong tumutulong, pusong matapang para sa bayan. Tuloy ang laban. Serbisyo niya umaabot sa may sakit, sa may pangangailangan. Laging nariyan, laging kasama. Open, kabay, Jojo Vito, Florida Blanca. Tiwala sa kabataan, sa nakatatanda. Niya ang bayan, hindi nagbabago. Sa init ng araw, sa bigat ng ulan, nananatili siyang tapat sa paninindigan. Hindi nagpapakitang gilas para lang makita ang tunay na hangarin, makatulong sa kapwa. Kung may lumbay ang loob, may handang dumamay. Kung may bagyo sa buhay, may sandigang matibay. Hindi lang proyekto, hindi lang pangako, bawat kilos na para sa bawat tao. Sa Florida Blanca, lamang ang respeto kasi ang serbisyo niya galing sa totoo. Hindi lang pangalan, hindi lang posisyon, isa siyang lingkod na may malasakit at misyon. Mga bata sa lansangan, may munting pangarap, matatanda sa tahanan, may ginhawang hinahanap. At sa bawat may sakit, may pag-asang gumagabay. Jojo Vitog ang pangalan na hindi malilimutan kailanman. Robin, come on, Jojo Vitog, serbisyo niya umaabot sa may sakit, sa may pangangailangan. Laging nariyan, laging kasama. Kakabit G-Rex kayo niyo. Ay, may iduro na. Sobrang kabuong tiwala sa kabataan, sa nakatatanda. Mahal niya ang Anong owa? Wapen! Oh, wapen ka ba rin? Ay, magluto tamong... naluluto ta, Robin? Pulsa Rex? Lelot. Lelot. Lukan yung dala yan. Idala tamo king barangay bodega kasi ating ay backwish ka rin. 70 heads na. 70 heads. So, mutatamo ka rin para... Kasi manuran eh. Manyaman niya ilalot ka dyan, boy! Na, yaman ka din, boy! Kaya gata natin Florida, Team Florida. Bolang kabay. Bolang labi na tayo. Hindi ka bolang dami. Sige, basta ito mo. Florida, bolang kabay. Florida. Florida. Bolang ka-vibes. Yan. Emo basketballing, balumi, emo ding content creator. Pero sasahop kami mo rin po na kaya katamo ka balen. Lalo na dahil apektado king uran niya eh. Wow. Nakalakasing uran eh. Pila na pong weeksing mumuran. So, ikit-ikita mo po, kaya bede ng vloggers sa ano yan. Yabalala boy! Florida! Si Balogs TV. Siyempre, Momay. Ilamig luto, mother na shoutout. Kaya ka salamat ma, kanya man yung luto mo. Yan, Momay! Momay TV! Biyahe ni Dre. Dinana ko, Biyahe ni Dre. Ang papay... Uy, self-listener, cha! Uy, Kosyal! Ang papay Kosyal, yung ngayon ako! Wow. Para Kosyal, kaya tingin matikan. Ang papay bayang vlogger! Yan. Yung Abdul! Ay, bayang vlogger! Abdul Sumanlatik! Janir yan! Itang kaya. Saka pa ito. Idok. May glow. Yan, Idok. Yan, ito! Tabads na. Yan, tamong kapamilya. Kaya tingin mabikal, dakal punta ka sa Wapin Kabayan! Jojo Vitog! Wapin Kabayan! Jojo Vitog! Sa Florida Blanca, kilala ang pangalan, hindi lang salita, gawa ang pinatunayan. Serbisyo publiko, puso ang sandigan. Kapag may pangangailangan, siya ang unang dumaan. May sakit ang kapatid, agad na aalalay. Mga PWD at nakatatanda, hindi pinababayaan. Hindi lang nakatingin, laging kumikilos
sa bawat sulok ng bayan ng malasakit ay totoo. Mga kabataan may gabay at may pag-asa, hindi niya pinapabayaan ang bukas ng mga bata. Handang makinig, handang umantabay sa bawat problema, solusyon ang ibinibigay. Kapag tumatawag ang komunidad, nandyan siya, walang alinlangan. Pusong tumutulong, pusong matapang para sa bayan, tuloy ang laban. Wapeng, Kabalen, Jojo Vitog, serbisyo niya umaabot sa may sakit, sa may pangangailangan. Laging nariyan, laging kasama. Wapeng, Kabalen, Jojo Vitog, Florida Blanca, buo ang tiwala sa kabataan, sa nakatatanda. Mahal niya ang bayan, hindi nagbabago. Sa init ng araw, sa bigat ng ulan, nananatili siyang tapat sa paninindigan. Hindi nagpapakitang gilas para lang makita ang tunay na hangarin, makatulong sa kapwa. Kung may lumbay ang loob, may handang dumamay. Kung may bagyo sa buhay, may sandigang mati.